Gagaling yung kumanta, ha? Ngayon, ang gagawin natin, di ba, ang dami yung mga favorite songs. Interested ba kayo kung paano yung process ng paggawa para mag-come up ng mga ganyang magagandang songs, di ba? So ngayon, ano bang idea nyo? Paano kayo, sige, tanungin ko kayo, paano ba gumawa ng kanta? Ngayon, Nagsusulat. paano sisimulan? Simulan. Kaya may story. Pero po, pag hindi O sige, ikaw muna. Paano? pag hindi niyo po sinulat, malagi niyo po makalimutan. So, kailangan i-record sa phone kapag may idea. Or sa papel. Ikaw, paano sumulat ng song? Kailangan alam mo yung story ng song mo. Yeah, very good. Para Tama. you could put it into words. Okay. Tama. Sige, sino pa? Ano pa Ikaw. ang ibang idea? Ako po, ganun din po kay Sam. Story po. Story rin. naman, parang kailangan para may inspiration para meron pa Very good. Oo. May totoong pinanggagalingan, di ba? Alam nyo kasi, ang mga pinakamagagandang kantang nagagawa ay base sa mga totoong nangyari. So, pag nagsisimula kayong sumulat ng kanta, kailangan yung closer to home, kung ano muna yung nararamdaman ninyo, kung ano yung personal stories ninyo. Kasi di ba, yung mga sikat na singer ngayon, pansin nyo, katulad ni Taylor Swift, di ba? Ang sinusulat niya lahat puro tungkol sa nangyayari sa buhay niya, di ba? So kayo ngayon, kailangan, kayo ang mga songwriters kasi talagang keen observers sila ng mga nangyayari sa paligid. Ikaw, Kuya Raizo, paano ka ba sumulat ng kanta? Ako, kasi iba-iba yung yung mga songwriters, mga composers, iba-iba ng technique. Ako, mas gusto kong nakahawak ako sa piano or sa gitara para meron na akong framework kung saan pupunta yung kantang sinusulat ko. Ikaw naman, Rox. Kuya Rox. Ako, dapat kasi pag gagawa ka ng kanta, usually nauuna sa akin yung gumawa ng letra, yung lyrics. Sinusulat ko muna lahat ng lyrics ko, kung ano yung idea or yung concept, syempre ililista mo lahat doon, tsaka napapasok yung melody. Tsaka yung pinaka-importante sa lahat, dapat inspired. Dapat merong, pwede kayong kumuha ng kwento sa mga kaibigan nyo or sa personal yung experience. Nagsisimula ang idea ng kanta, apat na klase siya, apat. Unang-una, it could start with a title. Title lang. Halimbawa, gusto kong gumawa ng kanta, ang title, Aso. Yeah. Kaya, gusto kong gumawa ng kanta, ang title, Team Yay. Di ba? Di ba? Team Yay. Pwedeng lyrical. So, mauuna yung lyrics muna. Yung lyrics, una nyong isusulat, gagawa muna kayo ng tula, tsaka nyo lang gagawa ng title base doon sa kwento ng lyrics. Yun yung lyrical. Pero naman na pinagsisimulan ay melodic. Magsisimula sa tono. Alam ba, nagsha-shower kayo, o kaya naglilinis kayo ng bahay. Biglang may naham kayong tono. Yan. Sige, ham ka ng tono. May tatlong bibilang. Yung pang-apat, conceptual. Walang title, walang title, walang melody, walang lyrics, pero concept lang. Parang gusto kong gumawa ng kanta tungkol sa heaven, tungkol sa langit. Yung concept lang muna. Ano ba magandang concept, Kuya Raizo? Halimbawa, pag-concept. Usually, pag sa mga kids, mga tungkol sa pag-aaral, mga nangyayari sa schools, tungkol sa friends. Yun yung concept muna. So, ano gusto nyo? Ano gusto nyo gawin natin? Magsimula tayo sa title? Magsimula sa lyrics? Magsimula sa melody? O magsimula sa concept? Lyrics muna po. Concept muna. Concept. Okay, sige, concept. Okay. Magbato kayo ng ideas ngayon. Sisimulan natin ang concept. Ano yung gusto nyo? Magbato kayo ng up to 3 concepts. Sige. Tungkol saan? Anong magagandang concept Kailangan na pwede yung nyong gamitin? relatable sa inyo, Ang pinaka-effective kung ano yung Meow. Pusa, gusto mo. mga importanteng bagay na malapit sa inyo. Future Best friend. Best friend? Yeah. Pwede yan, future advance. Sige, sulat nyo. Best friend. Isa sa mga Sulat isa sa mga options natin. Bigyan mo na silang papel. Best friend. Papel. Uy, pasama naman ako. Grabe ko. No, pencil. Pencil. Ay, may na pencil. Okay. Pencil, look. O sa mga dreams. About your dreams. Dreams. Gusto nyo ba? Gusto nyo about your dreams? I dream. Yeah. Sige, about dreams. O sige, I dream. I dream. Pwedeng Pinapanaginip ko. Tagalog song tayo, Basta Tagalog. Tagalog. Sulat lang kayo kung ano yung pwede. Salatay na. Pangarap. Ano pa ba? Pangarap. Best friend, Best friend, family, o pangarap or dreams.
O sige, ano yung gusto nyong ituloy natin na concept? Pangarap po. Pangarap. Pangarap. Okay. Very inspirational. Okay, sige. Ang susunod nating step, yung concept na yan na napili nyo. So, ang ginagawa natin ngayon na process, conceptual So, gagawa tayo ng song about pangarap. O, sige. Susunod naman ang gagawin natin kung paano tayo magagawa ng lyrics base dyan sa concept na yan.